Ning chicken pastel lang akong gi-order. Grabe nga parat po na inyong pastel. Mawasi po na inyong 2,000 years later. Yeah. Welcome back mga kabingka. For today's video mga kabingka, magbukbang tayo ng chicken pastel fried chicken mga kabingka. So tilawan na to ning chicken pastel lang akong gi-order. Kada chicken pastel. Kumot tayo. Halang mo daw ni. So, ato ning tilawan. Dapat chicken pastel. Okay, ito ka mo. Okay siya. Dakang sal. Ulit pa. Very perfect combo. Bongga. Tigaan to rating. Pastel no? Umberto lang ni. Ano? Masag bato, pernis, gahe. Ay! Iba humok mo, sing pastel na kan gahe nun. Ay! Kan chicken, kan gini. Demi empat chicken. Dia lagu sa chicken pastel dapat. Ayam. The Kanto style fried chicken. Bato. Ayam. Terus malusip. Ayam.
Hmm. Isa. Ikan sa gawas tentu sa sulod. Venice yang creamy. Hmm. Pambulabog mo ni Thailand eh. Doon ito eh. Balaan sa kamatuuran ba? Nga usay yun eh. Mura yung bato ng ipa. Yes. Mayusip. Di ba nga yung pastel ba? Mura yung bato? Hmm. Inuog ko ng pastilan eh. Ang batok. Murag bato ng pastil. Pahat pa yun kayo. Alak yung pastil ba? Pastil yan. Dakan to style tayo si Kwan. Mga kalao to? Bulabog ang pastil na. Bulabog. Parat. Dapli ang pastil.
Labog ang pastel. Shout out sa nagbuhat ani. Grabe kay parat na inyong pastel bawas ito na inyong alap anak. Kaya tuyo. Sayang yung mga pastel, oh. Parat. So, bago kumain ng mga kabingka, see you in next my vlog mga kabingka. Ito po si DJ March Barrios. Dito sa bebe. Peace be with you. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.